안녕하세요 여러분, 아비입니다. 반갑습니다. Magandang araw mga kababayan kong mga nagnanais na magtrabaho sa South Korea bilang factory worker. Ako si Ab, shortcut for Abigail, at ako ang may-ari sa YouTube channel na to. Isa akong ex-factory worker sa South Korea at gusto kong tumulong sa mga gustong magtrabaho, mag-apply bilang factory worker sa South Korea. Ako ay hindi affiliated sa POEA o kahit na anong mga agency dyan nagpapadala ng tao sa Korea. Ako ay isang hamak lang na individual na gustong makatulong sa mga nagnanais magtrabaho sa Korea. Nais mo bang mag-apply o gusto mo bang mag-apply bilang factory worker sa South Korea? Kung yan ang iyong tanong, make sure na panonoorin ang video ito hanggang sa matapos dahil i-discuss ko ang step-by-step procedure kung paano ka mag-apply. So, paano ba mag-apply bilang factory worker sa South Korea? Kung ano man yung rason mo kung bakit gusto mong magtrabaho doon, kung gusto mong kumita ng pera para sa pamilya, o kaya gusto mong magtrabaho doon para makita o makapag-stay sa Korea at makita ang mga paborito mong K-pop idol, o kaya libutin ang South Korea, nasa sayo na yan. Pag-usapan natin ang salary. Bakit ba ang dami-daming gustong magtrabaho sa Korea? Ang dami-daming umaasam na makapasa sa exam at makapunta sa Korea. Salary. So, noong 2019, ang kanilang sweldo. So, noong 2019, ang minimum wage sa Korea ay 8,351 per hour. Noong 2020 nagtaas sila. So naging 8,581 per hour, or in 1 month kung nakumpleto mo yung 219 working hours, wala kang absent, 1,795,310. So, ito yung kanilang 1 month salary na basic. So, ito yung kanilang 1 month salary na basic. Wala pa yung sweldo sa overtime o kaya night differential. Kung meron silang, nagtatrabaho sila sa panggabi. This year naman, 2021, tumaas ang salary from 8,580 to 8,720 per hour. So, tumaas ang kanilang sweldo this year ng 8,720 Korean won per hour. So, isang buwan na sahod, basic salary is at 1,822,480 Korean won. Magkano ba yan in peso? Well, depende sa palitan. So, today, ito yung palitan. And next year, 2022, approve na yung pagtaas ulit ng kanilang sweldo is naging 9,161 per hour. So, times 209 hours, magkano ang isang buwan nun? At i-convert mo sa peso, ito yun. And 2023, magtataas naman po ulit sila. So, ganun pa sa Korea, tumataas every year. So, ang South Korea, mas maliit ang kanilang populasyon, pero marami ang mga small at saka medium business enterprise sa kanila at nangangailangan sila ng maraming tao para magtrabaho doon. Pero kulang ang kanilang populasyon. So ngayon, naghanap sila ng mga foreign workers para magtrabaho sa kanilang kumpanya. So, hindi lang Philippines sila kumukuha. So tayo, dito sa Philippines, isa tayo sa mga bansa kung saan kumukuha sila ng mga foreign workers. Other countries are Myanmar, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Indonesia, Thailand, Laos, Cambodia, Pakistan, China, Vietnam, Mongolia, East Timor, Sri Lanka at Nepal.
First, ang una nating pag-uusapan ay kung ikaw ba ay qualified na mag-apply bilang factory worker sa Korea. So, ano-ano yung mga qualifications sa pag-a-apply sa Korea? Unang-una, age between 18 to 38 years old, not have any criminal record in relation to serious offense punishable by imprisonment, not have any past records of deportation or departure under a departure order from Republic of Korea, not be subject to travel ban in his or her home country, person who don't have more than 5 years duration of sojourn, including the duration of sojourn combining sojourn period with visa E9 or and E10. So wala ka dapat na 5 years, more than 5 years. So wala ka dapat more than 5 years sa Korea. Person who has no color blindness. Pwede naman weak, mahinang paningin mo, gumamit ka ng eyeglass, but not color blindness. Hindi po pwede. No tuberculosis and no active hepatitis B. Person with disc or finger amputation will be given the chance to take EPS-TOPIK through, though they cannot be restricted to pass point system-based test. And then, most importantly, dapat ipasa mo ang EPS-TOPIK exam. So, ano tong EPS-TOPIK exam na to? EPS-TOPIK, so EPS-TOPIK exam, Employment Permit System, Test of Proficiency in Korean. So, a written test designed to measure the ability of non-native speakers for expression and comprehension in the Korean language. It's a written test na kailangan ipasa mo para alam ng future Korean employer mo na nakakaintindi ka ng salita nila. So, ang EPS-TOPIK ay kasama doon reading and listening. Multiple choice naman siya. Ang reading ay meron tayong 20 items or 20 questions. Listening, susunod agad after ng reading. Meron din tayong 20 items or 20 questions at ang duration niya ay 25 minutes. All in all, 50 minutes. 50 minutes only. Okay, so may passing score sila. Nung 2020, ang passing score is 50. Kalahati. So, 50 kasi nga ang bawat item, so 50 kasi nga ang bawat item or question 2.5 points siya. So, 50 points ang listening at 50 points din ang reading. So, ang passing score nila nung 2020 ay 50 points. Pero, kung konti lang ang kailangan nilang applicants na nasa listahan, kung konti lang gusto lang kunin sa Korea bilang factory worker kasi, itataas nila yung score kung marami ang matataas ang score para yung bilang ng gusto nilang papasahin na kailangan nila sa Korea ang mag-qualify. So, yun ang first round. Ang second round is a skills test ang tawag dito. So, ano ba ang gagawin sa skills test? So, meron tayong physical test, basic skills, and interview. Sa interview, magtatanong sila in Korean. For example is, what is your name? 이름이 뭐예요? How old are you? 나이가 어떻게 되세요? Mga ganon. At saka may mga papakitang picture sa'yo, sasabihin mo lang kung ano yun. And first pala, sa interview, i-introduce yourself in Korean. Paano mag-apply? O, na-check kung for example, na-check mo ang sarili mo at qualified ka naman. Wala kang sakit sa lungs, tuberculosis, wala kang hepatitis B na active, nasa age bracket ka naman, 18 to 38 years old, at gusto mong
mag-apply sa exam na yan. Kasi yun naman ang pinaka di ba, sa qualified na dapat pumasa ka sa exam. So, ang application ng EPS-TOPIK exam is through POEA website. Doon naman gagaling ang announcement kung kailan, kung paano mag-apply. Okay, for example, pumasa ka sa first round and second round dun sa written test at saka skills test. Next na gagawin mo ay medical test, medical exam. So, kung meron ka nung medical exam na yon at na-certify ka naman na fit to work, isasama mo na ang application mo, yung medical exam, and then pwede ka nang mag-submit ng application mo sa POEA. Ikaw mismo ang pupunta sa POEA. Question: 4'11 lang ako, 5 feet lang ako, pwede ba akong mag-apply sa Korea? Definitely, yes. Wala namang height requirement doon. Wala ding weight requirement. Another question: elementary lang natapos ko o high school lang natapos ko, pwede ba akong mag-apply dyan? Yes. Nakakabasa ka nakakaintindi, nakakabasa ka. Hindi sila naghahanap ng certificate, diploma, or naman, no. Basta, mapag-aaralan mo ang salita nila, Korean language, walang magiging problema. Basta mapag-aaralan mo ang kanilang salita, nakakapagsalita ka, nakakaintindi ka, walang problema. Another question pala, babae ako, pwede ba akong mag-apply sa South Korea bilang factory worker? Yes. Yes. But, mas matagal silang makuha kaysa sa mga lalaki kasi nga, ang prefer ng mga Korean employers ay mga lalaki, mga male foreign workers. So, ngayon, ano yung dapat mong gawin? Ano yung una mong gawin? So, sa ngayon, hindi pa parang na-stop muna dahil sa pandemic ito. Ang inaalaw lang nila na bumalik doon o mag-exam ay ang ex-Korean, ang mga ex-Korean. So, actually, from October 13 to November, ay naki-schedule yung exam ng special computer-based test, mga SCBT. So, although yung mga bago ay na-stop sa ngayon dahil sa pandemic, after ng pandemic, itutuloy pa din naman. So, ngayon, habang waiting ka pa, ano ba yung dapat mong gawin? First step, preparation. Kailangan kasi, ito mandatory na kailangan kung nag-a-apply ka bilang factory worker, ay meron kang profile o meron kang account sa registration ng POEA website. So, ang next video ko ay tungkol dito, pwede mong gawin sa iyong cellphone o mobile phone. So, make sure na panoorin ang aking next video about sa how to register sa e-registration ng POEA. Kung meron kayong mga katanungan, comment below at sasagutin ko yan. I'll make a next part 2 ng video na to at sasagutin ko lahat yan. Kung nagustuhan mo ang video na to, like and subscribe, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa next video ko. Annyeong!